Pagpapalakas po ng ugnayan ng Pilipinas at Amerika binigyang diin sa ginanap na sports diplomacy sa Alaminos City. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Patuloy na pinagtitibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang ugnayang diplomatiko sa pamamagitan ng mga programang nakatuon sa komunidad at kabataan. Ayon kay George Mestos, ang Deputy Director for Public Engagement ng US Embassy sa Pilipinas, binibigyang pansin na kanilang mga inisyatibo ang pangangailangan ng mga lokal na pamayanan na partikular na yung mga nasa coastal areas. We're thrilled that we're able to do something we all love together, and that's play basketball. In that way, we're going to promote leadership through sports with the future generation here in the Philippines and build U.S.-Philippine friendship. We value getting outside of Manila, which is fantastic, and getting to the coastal areas where we want to show how we love and appreciate the coastal communities. Kahapon, isinagawa ang sports diplomacy basketball clinic sa lungsod ng Alaminos kung saan pinangunahan ng dating NBA champion na si Sam Vincent at WNBA champion na si Taj McWilliams Franklin ang pagsasanay ng 50 estudyante mula sa iba't ibang paaralan. Ayon kay McWilliams Franklin, ang sports ay nagsisilbing tulay upang pag-isay ng mga tao anuman ang kanilang pinagmulan o pagkakaiba. Yeah, I think sports joins everyone. It brings you together. It doesn't matter your religion, your color, your height, your age. Sport is the great connector. And I think that's important when you think about Filipino-American relations. We relate through sports. Basketball particularly, but all sports. It brings you together. And binigyan din naman ni Vincent ang kahalagahan ng teamwork at pagkakaisa ng kaisipan upang makamit ang tagumpay sa iba't ibang larangan. And for me, it's all about teamwork. Teamwork is what, is a big part of building championships. You have to work with your team. You have to be on the same goals, the same focus. So we're able to use that teamwork building skill here when we're working in the clinics and really focus on how we can teach drills that implement some of the teamwork that is actually done on the court. Sinabi naman ni Cloyd Peter Lalas, ang hepe ng Alaminos City Youth and Sports Development Office, na umaasa siyang magsisilbing hakbang ito para mapaunlad hindi lamang ang kasanayan ng kabataan sa paglalaro, kundi pati na rin ang kanilang disiplina na maaari nilang isabuhay sa labas ng court. Of course, unang-una ipakita sa mga tao na ang larangan po ng sports ay hindi po basta-basta yan. So, ang ating pong mga bisita ngayon ay mga medyo bata-bata pa kasi naniniwala po kami na sa larangan ng sports kailangan po magsimula ang pagtitraining sa grassroots, kumbaga sa mga younger ones. Hindi po kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.